partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang tagagawa ng lapis ang dumampot ng isang piraso ng kanyang produkto mula sa mesa. Bago niya ito inimpake sa kahon, ay kinausap muna niya ang kanyang produktong lapis. Okay. Isang araw kausap yung saranggola. Ngayon naman itong Burnay natin. Kausap, lapis. Ganun talaga minsan pag bored ka, naghahanap ka ng kausap, kaya kahit lapis papatulan mo na. Ganyan. Bago niya ito inimpake sa kahon, ay kinausap muna niya ang kanyang produktong lapis at sinabi, "Bago mo lisanin ang pabrikang ito, ay may 5 bagay muna na gusto kong ipaalala sa'yo. 5 bagay na kapag iyong tinandaan at tiyak na magdadala sa iyo ng katagumpayan bilang isang magaling at natatanging lapis sa mundo. Una, tandaan mo na kaya mong makalikha ng mga dakilang bagay kung hahayaan mong hawakan ka ng isang dakilang kamay. Pangalawa, makakaranas ka ng paminsan-minsang sakit mula sa isang pantasa. Kailangan mo itong tiisin para mas maging mas matalas ka. Pangatlo, may kakayanan kang itama ang iyong mga mali gamit ang iyong sariling pambura. Pang-apat, tandaan mo na ang pinaka-importanteng parte ng isang lapis na gaya mo ay ang tinta na matatagpuan sa loob mo. At pang-5, ang bawat bagay na dadampian ng tinta mo ay tiyak na mag-iiwan ng marka. Ano man ang mangyari, ipagpatuloy mo lang ang iyong tadhana sa pagguhit at pagsulat. Naunawaan ng lapis ang mga bilin ng kanyang manlilikha. Matapos nito ay maingat na siyang inilagay sa isang kahon para makipagsapalaran sa mundo. Bitbit ang isang malinaw na hangarin na nasa kanyang puso. Ngayon naman ay subukan mong ilagay ang iyong sarili sa pwesto ng dakilang lapis sa kwento. Kung ang lapis ay may espesyal na papel sa mundo, di hamak na mas mahalaga ang papel mo bilang isang tao. Tiyak na magtatagumpay ka sa buhay kung tatandaan mo ang 5 katotohanan ito. Una, gaya ng lapis na isang instrumento sa paglikha. Ikaw ay makakagawa rin ng mga dakilang bagay kung hihingin mo ang kanyang patnubay. Ang mga talento mong nagmula sa kanya ay gamitin mo na lang ng tama. Pangalawa, gaya ng lapis na kailangan ng pantasa, ikaw rin ay dadaan sa iba't ibang pagsubok na sa iyo'y maghahasa. Ang mga pasakit na mapagtatagumpayan mo ay tiyak na magpapatibay sa iyong pagkatao. Pangatlo, gaya ng isang lapis na may sariling pambura, may kakayanan rin ikaw na itama ang mga maling nagawa sa tulong ng pagpapakumbaba. Pang-apat, gaya ng tinta na nasa loob ng lapis, ang pinakamahalagang bahagi ng iyong pagkatao ay matatagpuan sa iyong kalooban. At pang-5, gaya ng isang lapis na nag-iiwan ng marka, ikaw rin ay tiyak na mag-iiwan ng tatak sa mga taong iyong makakasalamuha. Ano man ang mangyari,
ay huwag kang hihinto sa pagguhit ng iyong tadhana hanggang may tasa pa ang buhay na nasa iyo'y ipinagkatiwala. Ang kwentong ito ay hango sa popular na akdang The Parable of the Pencil Maker na nakalimbag sa wikang Ingles. Magaling. Maganda. Very well said, mahiwagang burnay. Maganda. Sige na nga, Diba? bawi ka na ulit. Napakaganda na paghahalintulad ng tao sa isang lapis. Totoo yan. Ang dami. Ako favorite. Ang daming pwede mong hugutin. Correct eh. Favorite ko doon partner yung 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 eraser, yung tinta. Hindi, ang dami. Favorite ko dito yung paghasa. Na magagamit ka ng lapis at ihahasa mo siya kahit pagdaanan niyo yung hirap ng, 'di ba, parang hardships in life? Tama. 'Di ba? Na kailangan mong hasain para maging mas bongga ka. Correct. Ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng pasakit, yun ang nagpapatibay sa atin. Tandaan diba? mo, every time that you have problems, every time na merong mga pasakit sa buhay, you will become a better, bigger, and a more bongacious you. Yan. Baklang-baklang. Oh, magiging bonggang-bongga ka balang araw dahil sa mga pain na yan. Correct, di ba? Katulad ng lapis. Gusto ko rin, partner, na ang pinakamahalaga sa lahat, yung core ng lapis ay yung kanyang panloob. Correct. Kasi doon ang gagaling ang lahat. Kanyang tinta. Ang Siguro wala namang tintang nasa labas. Correct, so, ang tinta diba? nasa loob. Tama. Yun din eh. Yun din yung sinasabi ng Burnay. Correct. Diba? Na ang pinakamahalaga dito, ang iyong kalooban. Kasi yung kalooban na yan, diba? Ang siyang magdadala sa'yo. Anywhere you go. Totoo yan. Ako naman, I'd like to focus on sa pwedeng magawa. Totoo yan, that the pen is mightier than the sword. Napaka makapangyarihan ng lapis, mga kaibigan. At ikaw din bilang tao, ang dami mong pwedeng gawin, ang dami mong kapangyarihan. Diba? You have the skills, you have the talents, and you have to unleash them all. Correct. Ipakita mo lang kung anong meron ka kagaya ng lapis. Tama. Ang dami nang nagagawa niya. And the best of all, hindi naman mag-work ang isang lapis kung walang guidance. Correct. So Isa pa yun. remember to always be guided. Kailangan yon. That is the same reason why even athletes have coaches. Correct. Diba? Kasi kailangan nila ng guidance. And of course, yung divine guidance, yun yung pinakamahalaga sa lahat. Ang isa pang hindi nasabi dito sa Parable of the Pencil Maker, partner, yung, di ba, yung may kakayanan ka magbura, diba? Correct. Ang isang tao din, gaya ng lapis na nginangat-ngat natin para lumabas yung yung pambura, diba? Yung pambura. Tama. Kaya din natin maging resourceful. Pag Correct. parang walang-wala na, pipigain natin ng bonggang-bongga lahat ng pwede nating mapiga para lumabas. Yung mga dapat lumabas. Correct. Diba? Totoo aminin natin lahat tayo, kinagat natin ng mga pambura ng lapis natin, ng mga bata pa tayo, Correct. diba? Amoy laway nga yung mga dulo ng lapis eh. Kakagat. Di ba, napakaganda. Although may iba't iba ang klase ng lapis, di ba, may Mongol 1. Alin ka doon, Mongol 3. Oo, yung kahit malabo. din ka na, labo-labo. Hindi, tapos pag hindi Mongol partner, malabo. Oo nga. Yung Mongol 1, kasi pag binili ka ng nanay mo Matik ng Mongol 3, Nay, ba't Mongol 3 naman to? Ito sa Mongol 1 para laging malinaw. Correct. Diba? So pwede ka rin ganon. Tulad ng isang lapis, pwedeng maging Mongol 1, 2, or 3 ka. Malinaw ka or malabo. Yun lang yun. Thank you, Maywagang Burnay. Napakaganda ng iyong kwento ngayong araw na ito. Mga kwento po na Maywagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share ng share para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Chula Luto lang halong Eklabu. Thank you for tuning in and thank you for celebrating with us and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Liala. At ako naman, si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your #1 SM Radio Station.